Sa video na to, ililista natin ang 10 motor na pinakamatipid sa gas. Sunod-sunod yan mula sa pinakamataas ang konsumo hanggang sa numero 1 pinakamatipid na motor sa Pilipinas. Simulan natin ang listahan sa number 10, Suzuki SkyDrive 125. Umpisa natin sa 125 category ng Suzuki, ang Suzuki SkyDrive. Fashionable at isa sa pinakamatipid na commuter motorcycle ng Suzuki na pwedeng pang araw-araw. At depende sa variant at fuel type ng SkyDrive Sport, meron itong fuel consumption na 40 to 50 km per liter. Ang Suzuki SkyDrive Sport ay offered as gasoline engine dito sa Pilipinas. At merong 125cc single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled engine. Available ito sa CVT transmission. Ang SkyDrive Sport ay isang 2-seater scooter na may length na 1,890 mm, may width na 675 mm at merong wheelbase na 1,260 mm at merong ground clearance na 150 mm. Ang maximum power output nito ay 8.9 horsepower at maximum torque naman nito ay 8.5 Nm ng torque. Malaki-laki din ang fuel tank capacity nito sa 3.6 liters. Kaparas niyan syempre ang belt drive CVT transmission. Added features naman tayo, ang chassis, suspension at brakes ay may included na telescopic fork front suspension at swing arm rear suspension. May disc sa front brake at drum naman sa rear brakes. Side wings at dual step seat type. Ang feature naman for console ay isang analog odometer, analog fuel gauge at analog speedometer. At ang Suzuki SkyDrive 125 nga pala ay nagkakahalaga ng estimated price 72,900 pesos. Number 9, Yamaha YTX 125. Exclusively ginawa ang Yamaha YTX para sa Pilipinas at tinatarget ng YTX ang business segment ng bansa. Ang tipid nito ay para talaga sa mga nagpapabalik-balik ng pasada o paghahakot ng mga kagamitan. Napakatipid din ito sa fuel consumption na 50 km per liter lang. Sulit na yan para sa isang motorsiklo na hindi bababa sa 60,000 pesos pag brand new. Ang nagpapatakbo sa YTX 125 ay isang 4-stroke single-cylinder air-cooled engine na naglalabas ng 8 horsepower at 7,000 RPM at 10.2 Nm ng torque at 4,500 RPM. Kapares nito ang isang 4-speed transmission gearbox at makakasigurado ang riding comfort mo dahil sa telescopic forks sa harapan at swing arm suspension naman sa likuran. Para sa braking naman, merong drum brakes yan sa harap at likod. At ang YTX 125 ay available sa 3 kulay. Ang mga competitors naman nito ay ang Honda TMX 125 Alpha, Kawasaki CT125, Kawasaki CT100 at Honda TMX Supremo. Ang motorsiklong ito ay kayang-kaya ang mga basic necessities na i-expect mo sa isang two-wheeler. Ang mga features na ito ay ang halogen headlight at analog gauges, telescopic forks sa front at double coil spring naman sa likuran para sa stronger carrying load. Locally, ang YTX 125 ay available lang sa isang variant. Color options ay blue, red at black. Meron itong diamond body frame type, dual straight seat type, analog fuel gauge, analog speedometer, at side stand indicator. At sinasabi ng ilan na mas matipid pa ito sa 50 km per liter na fuel consumption. Pero kung owner ka ng isang YTX, ay comment mo naman ang experience mo dito pagdating sa fuel efficiency. At sa presyo, ang Yamaha YTX nga pala yung maabot sa estimated price na 57,900 pesos. Number 8, Honda Click FI. Isa sa pinakamatipid na motor sa listahan natin ay ang isa din sa pinakapopular, ang Honda Click 125 Fi. Depende sa variant, umaabot ang tipid ng Click sa 50.3 km per liter. Pinapatakbo ito ng single-cylinder, liquid-cooled ESP engine na may 4 na valves at pinaresan ng isang CVT transmission. Ang max power nito ay 11 horsepower at ang max torque nito ay 10.8 Nm ng torque. Ang Click 125i ay isang 2-seater scooter na may haba na 1,919 mm, may width na 679 mm at merong wheelbase na 1,280 mm at merong ground clearance na 132 mm. Sa iba pang features, meron itong front telescopic fork suspension, sa likod naman may unit swing suspension. Ang harap at likod ng mga gulong ay 14 inches. Sa brakes naman, ang harapan ay may single disc at ang likuran naman ay may drum brakes. Added features naman, ang gauge nito ay may digital screen at meron na ring USB charging port. Kung owner ka ng Honda Click ay paki-comment mo naman ang experience mo kung gaano ito katipid. At usapang presyo, ang Honda Click 125i ay umaabot sa estimated price na 81,400 pesos. Number 7, Honda Winner X.
Aggressive at sporty ang dating ng Honda Winner X at hindi lang ito mabilis. Lumalaban din sa patipiran. Umaabot ang konsumo nito sa gas sa estimated 52.3 km per liter. Pinapatakbo ito ng liquid-cooled PGM FI 149cc single-cylinder na makina na umaabot sa 15.4 horsepower at 9,000 RPM at 13.5 Nm ng torque at 7,000 RPM. Meron itong option na 6-speed transmission gearbox at ang Winner X ay may seat height na 795mm at ang front tire size is R17, sa likod naman ay R17 din. Disc brake na rin sa harap at likod, dual step seat type, digital odometer, may digital fuel gauge, tachometer, trip meter, display screen at digital speedometer. Ang bagong model ng Winner X ay tinweak at mas pinaganda pa ang tono ng makina at merong lumabas na tatlong variant ng Winner X na nagkakahalaga ng 123,900 hanggang sa 131,900. Ang presyo ng standard model ay 123,900 pesos at ang ABS premium naman ay nagkakahalaga ng 129,900 pesos at ang pinakamahal na model ay yung racing variant na nagkakahalaga ng 131,900 pesos. Available ito sa dalawang kulay, Iceberg White at Infinity Red. Ang competition naman nito ay Yamaha Aerox 150, Benelli TNT 150i at Honda Click 160. Sa mga naka-experience na mag-rides kasama ang Winner X, kamusta ang performance nito? Paki-comment naman sa baba. Number 6, Motorstar Nices. Isang matipid na underbone ng Motorstar ang Nices 110 at panlaban nila ito para maging option sa papalawak na underbone segment ng mga motor. Under 50,000 pesos lang mga paps. Meron ka ng reliable at matipid na underbone na umaabot lang halos sa 55 to 60 km per liter ang takbuhan. Meron itong 4 liter fuel tank capacity at ang Nices 110 ay equipped ng reliable 107cc single-cylinder 4-stroke gasoline engine na kaya maglabas ng maximum output na 7 horsepower at 7 Nm ng torque. Kapares niya na isang 4-speed automatic clutch gear shifting transmission. Added features meron niyang 7-inch wheels, analog instrument cluster at ang suspension, telescopic front fork suspension sa harapan at dual shock absorbers naman sa likuran. May disc brake din sa harapan at sa likuran naman ay drum brakes para sa safety ng mga riders. Ang power naman ng commuter bike na ito ay pwede manggaling sa kick o electric start. Sa usapang presyo naman ang Motorstar Nices ay umaabot sa estimated price na 40,000 pesos. Number 5, Honda TMX 125. Classic na classic ang forma nitong TMX at bukod sa design, umaabot din ang tipid nito sa halos 62.5 km per liter. Bagay na bagay pang daily commute. Pinapatakbo ito ng 125cc air-cooled OHB single-cylinder engine na may 5-speed semi-manual transmission. Ang max power nito ay maabot sa 10 horsepower at ang max torque ay 9.28 Nm. Sa long drive hindi ka rin mabibitin dahil ang fuel capacity nito sa tangke ay 8.6 liters. May haba ito na 1,904mm, may width na 754mm at height na 1,026mm. Ang wheelbase naman nito ay 1,226mm. Kung bigat ang usapan, meron itong dry weight na 108 kg, seat height na 759mm, ground clearance na 156mm, at sa iba pang features, meron itong telescopic fork sa harapan at twin shock absorbers naman sa likuran. Ang brakes naman ito sa harapan at likuran ay drum brakes. Ang kaibahan ng TMX 125 Alpha sa ibang kasabayan nito ay ang legendary overhead valve o OHV na merong push rod para mabalance ang acceleration at control para sa hassle-free at matipid na riding experience. Sobrang tipid din ito sa 62.5 km per liter at 45 km per hour constant speed. At para ma-meet ng Honda TMX ang expectation ng mga consumers sa balance ng engine at power acceleration, ang rear sprocket ay in-improve mula sa 4040 to 3080. Isa itong perfect bike para sa daily commuting usage. Ang Honda TMX ay umaabot naman sa estimated price na 56,900 pesos. Number 4, Honda Wave RSX 100. Isa ang Wave sa most requested sa listahan natin na pinakamatipid na motorsiklo. Napakalakas din ng community at fanbase ng motor na ito. Sporty at stylish na, matipid pa sa halos 67.8 km per liter na fuel consumption.
Parang lamok nga lang talaga kung sumipsip ng gas. Pinapatakbo ang Honda Wave RSX ng air-cooled PGM FI 109cc single-cylinder engine na kaya maglabas ng 8.6 horsepower at 7,000 RPM at 8.70 Nm ng torque at 6,000 RPM. Meron itong kapares na 4-speed transmission gearbox. Ang Honda Wave RSX ay may seat height na 760mm. Ang size naman ng mga tires sa harap at likod ay R17. Para sa braking power naman, meron itong drum brake sa harap at likod. Napaka-stylish din ng body nito at ang mga higher variant ay merong front wheel disc brake. Ang dalawang variant ng Wave RSX ay isang drum brake at isang disc brake. Sa other features, meron din itong side wings, dual straight seat type, analog odometer, analog fuel gauge, at analog speedometer. At ang Honda Wave RSX ay maabot sa estimated price na 62,900 to 64,900 pesos. Number 3, Suzuki Smash FI 115. Mas pinabangis pa ng Suzuki ang success nila sa Smash sa launch ng kanilang Smash FI, fuel-injected version ng kanilang popular two-wheeler na Suzuki Smash. Same characteristics gaya ng original Smash, pero mas matipid at halos umaabot lang ito ng 68 km per liter sa fuel consumption. Pinapatakbo ang Smash FI ng isang air-cooled single-cylinder 113cc engine na meron na ding fuel-injected o FI technology. Naglalabas ito ng 9.25 horsepower at 7,500 RPM at 9.1 Nm ng torque at 6,500 RPM. At kapares niya ng isang 4-speed manual transmission. At ang bagong setup nito para sa Smash ay kayang umabot sa tipid na 68 km per liter. Dalawang version ang available sa Suzuki Smash, isang mags at disc brake variant at isang spokes at drum brake variant. Ang mags disc variant ay nagkakahalaga ng 72,400 pesos. Ang spoke drum naman ay umaabot sa 67,400 pesos. Other features ay meron itong steel body frame material, side wings, dual straight seat type, analog odometer, analog fuel gauge, at analog speedometer. Number 2, Honda XRM 125. Wala nang pag-uusapan pa sa Honda XRM. Ito ang OG underbone ng Honda na kumakarera at astig pa din hanggang ngayon. Umaabot sa di kapanipaniwalang figures ang tipid nito sa 69.5 km per liter fuel consumption. Grabeng tipid yan. Kung owner ka ng XRM, paki-comment naman kung ano ang experience mo dito at kung gaano ito katipid. Ang XRM 125 DSX ay powered ng isang air-cooled PGM FI 125cc single-cylinder engine na kaya maglabas ng 9.5 horsepower at 7,500 RPM at 9.55 Nm ng torque at 6,500 RPM. Meron din itong option na isang 4-speed transmission gearbox. Ang XRM 125 DSX ay may seat height na 775mm. Sa tire size naman ay R17 sa harap at likod. Added standard features naman ng XRM 125 DSX ay isang bright headlight, analog gauge, special matte block body na may red stripes, telescopic fork sa harapan at swing arm suspension naman sa likuran. Disc brake naman sa harap at likod, may chrome garnish, side wings, dual straight seat type, digital odometer, digital fuel gauge, meron display screen, digital speedometer, tachometer at trip meter. Ang Honda XRM 125 ay umaabot sa estimated price na 71,900 pesos. Available nga pala ang XRM sa tatlong variant at ino-offer sa iba't ibang mga kulay. Meron itong black at 76,900 pesos, dual sport extreme sa isang rose white sa 75,400 pesos, at isang dual sport sa fighting red, black at aura blue R na nagkakahalaga ng 71,900 pesos. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung may alam ka pang motor na matipid kumonsumo sa gasolina na hindi napasama sa listahan natin. Sa top spot nandito ang Suzuki Bergman Street 125. Walang question na ang Bergman Street ng Suzuki ang nakaluklok sa pinakamatipid na 125cc na motorsiklo sa Pilipinas. Bakit nga ba? Well, umaabot lang naman sa 93.70 km per liter ang sagad na fuel economy nito nung nagdaang Suzuki EconoRun sa Visayas at Mindanao. Isipin mo pre kung gaano katipid yan. 1 litro lang halos 100 kilometro na ang takbuhan. Kung owner ka ng Suzuki Bergman, comment mo naman below para mapatotohanan natin ang tipid nito. Pinapatakbo ang Bergman ng 125cc 4-stroke single-cylinder SOHC 2-valve engine
Ang Bergman Street ay may enough power para sa city at urban daily rides. Kapares nito ang isang smooth CVT automatic transmission para sa effortless riding experience. Sa power naman, kaya nito maglabas ng 8.58 horsepower at 10.2 Nm ng torque at may fuel tank capacity na 5.6 liters, kaya naman hindi ka na mangangamba kung magkayayaan kayo ng tropa mo sa long drives. Kiniklaim ng Suzuki Philippines na kaya nitong umabot sa 53.50 km per liter sa fuel economy. Pero alam naman natin na kaya pa itong higitan ng Suzuki Bergman Street 125 sa record-breaking fuel economy figures nito na 93.7 km per liter. Ang chassis nito ay gawa sa bakal at ang stopping power ay galing sa disc brake sa harapan at drum brakes naman sa likuran. Ang Bergman Street din ay meron ng combi brake system na nag-e-engage ang brakes sa harap at likod para sa mas mainam na stopping power at reliability. Ang mga gulong naman nito ay cast aluminum at merong 12-inch diameter. Ang seat height naman ay accessible para sa maliliit na mga Pinoy na 780mm. Marami ding butas ang Bergman para sa iyong wallet at phone at may napakalawak na 21.5 liters of space sa under-seat storage. Ang isa pang version ng Bergman ay ang Bergman Street 125EX na merong refined styling at elegant na design. Ang presyo nito ay nagsisimula sa 92,400 pesos dito sa Pilipinas. Ang historic na Bergman Street name ng Suzuki ay may tagline na Maxi Scooter You Can Afford. Kaya naman pangmasang-pangmasa talaga itong Suzuki Bergman Street sa estimated price na 83,400 pesos to 92,400 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!